Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa buong kapuluan is already 11:90 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinaka-tatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And i-welcome na rin natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi po. Hello po, good evening po. Good evening. Anong pwede naming matawag sa'yo? Kat na lang po. Kat. Ilang taon ka na, Kat? 28 po. 28. Sang lupalop ka naman galing, Kat? Tagig. Taguig. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa ni Titangelo dito. Kat, 28 from Taguig. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is may sama pa rin po ako ng loob sa ex ko. May sama ka ng loob sa ex mo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Kwento mo naman sa amin, bakit at nagkaroon ka naman ng sama ng loob dito sa Mhm. ex mo? Anong ginawa sa'yo? Actually po, ex ko siya, 6 years po kami tumagal. Nagkahiwalay kami 2022 ng April po. Sa 6 years na po yun, nagkaanak po kami. Ilan taon na tong Tapos, anak nyo? Ngayon po, 8 years old na yung anak ko po. Mhm. Tapos po, nung 4 years old yung anak ko po, medyo nagkalabuan po kami that time. Tapos, nagkahiwalay din po kami later on kasi po, parang napagod po kasi ako that time Mhm. na para pong nagtatrabaho po ako. Tapos, nagtatrabaho din po siya that time. Ang trabaho niya po kasi sa factory siya po. Mhm. Tapos po, ang ano namin po, hindi kami nagtutugma ng duty kasi panggabi siya. Yung pasok niya is tulog ko, tapos yung yung pasok ko is tulog niya. Parang ganun po. Mhm. Pang umaga po yung pasok ko that time. Tapos po bali po yung ano po yung pag halimbawa po pag galing po ako ng work, ako po yung nag-aasikaso sa bata, Mhm. nag-aasikaso sa kanya bago siya pumasok, Mhm. nagluluto po ng pagkain, ganyan po. May times po na parang ano po na para pong nababalewala niya po ako that time. Mhm. Tapos po parang konting galaw ko lang is nasasabihan na po ako ng bobo, tanga, mga ganun pong word. Mhm. Ano po, actually po, 5 years kaming nakapisan sa mother ko tsaka sa parents ko po. Tapos 1 year kaming nagbukod. Sa 1 year po na yun dun ko po lahat na ano yung nakita yung ugali po niya. Mhm. Kung paano niya ako tratuhin. Ganun po. Tapos ultimo po yung phone niya. Hindi ko po alam yung password. Mhm. Um, tapos po yung sinasahod niya is siya lang po yung humahawak. Ganun Mhm. po. Tapos po nung time na parang nakaramdam na po ako ng pagod, tinanong ko po siya kung okey pa ba kami. Ta's sinagot niya sa'kin that time na bakit, okey naman tayo gano'n. Pero para sa'kin hindi na, kasi parang ano po, parang hindi na ako masaya po, gano'n. Ta's nagkaroon pa po kami ng pagtatalo gano'n, halos nagsira po siya ng gamit bago siya umalis. Tapos kinuha niya po yung cellphone na binigay niya sa'kin, gano'n po. Mhm. Ta's ano po, um, muntikan pa nga po nun maanuhan ng bubog yung anak ko. Kasi tulog po yung bata sa ilalim nung frame na sinuntok niya sa pader. Muntikan pa po yun malaglagan ng bubog. Buti po nandun yung kapatid ko kasama namin. Pinahila ko po yun sa kapatid ko para po ano,
maalis siya dun tapos nagulat na lang po yung bata ta's pinauwi ko po dun sa'min kasi malapit lang po kami sa bahay ng parents ko po, eh. Yun po yung time na halos nagwawala siya kasi parang hindi niya matanggap na naiiwan ko siya, hindi niya matanggap na magkakahiwalay kami, gano'n po. Ta's po nung nagkahiwalay na po kami, bale po ano, nung una po okey siya, nagbibigay siya ng sustento ganyan. Pero po nung eto tumagal po, wala na po, hindi na po siya nagsusustento hanggang ngayon. Tapos nabalitaan ko na lang po is meron na siyang 2 anak dun sa bago niya po. Bago pa nga po niya ako bago pa nga po kami maghiwalay sinabihan niya pa po ako nun na walang tatanggap sa'kin kasi ano daw po, may anak ako. Parang kumbaga walang tatanggap sa isang single mother po, para pong gano'n yung ano niya, yung word niya. Ayun po, parang hanggang ngayon po lahat po yun naaalala ko pa rin. Even po yung anak ko, alam niya po yung nangyari kasi 4 years old na siya nun. Kahit papaano po, may isip na po siya nun kaya medyo tanda niya pa po. Tas ayun po, nung nagkahiwalay kami, inano ko po, sinubukan ko pong magpakatatag, sinubukan ko pong itayo ng ako lang mag-isa yung anak ko po. Hanggang ngayon po, although may partner na rin po Mhm. ako ngayon. Kat, bali, yun nalaman mo nga na meron na siyang pamilya sa iba at hininto niya na yung sustento. At bago mo makilala tong partner mo ngayon na bago, anong work mo? Paano mo binubuhay yung bata? Kasi, di ba, iniwanan ka, 4 years old pa lang yung bata, di ba? Opo. Tapos ngayon, Yung 8 taon na. opo, nung time po na yun, yung work ko po is sa ano lang po, sales lady tsaka purchasing po ng isang hardware po. Dun Mhm. sa'min, malapit po sa'min. Ang sinasahod ko lang dun sa around 400 a day, parang ganun po. Tas nandun po ako dun na nung simula po nung naghiwalay kami, nung umalis po kami sa inupahan na bahay, bumalik po ako sa mama at papa ko po. Dun po Mhm. kahit papaano po tinutulungan nila po ako hanggang po sa nakalipat ako ng work po sa may Paranaque. Mhm. Kaya po yung pinangsusustento ko po sa anak ko, yun din po yung pinanggagastos namin. Tsaka yung tinutulong din po ng parents ko. So, nairaos mo yung bata dahil doon. So, kailan mo lang to nakilala yung partner mo ngayon na bago? Actually po nakilala ko siya nung paglipat ko ng trabaho 2023 po. Kamusta naman ang pagiging partner niya sa'yo? Tanggap niya ba yung bata? Sinusustentuhan ba? O ikaw lang ang mahal, yung bata? Hindi. Actually po, nung nag-ano siya, nung nanligaw po yun, sinabi ko po agad sa kanya na may anak po ako isa. Tas kinuwento ko rin po sa kanya yung nangyari sa akin. So, nung ano naman po, nung sinabi ko po yun, tanggap naman po niya at bago din po ako nagpaligaw, pinaano ko po muna siya sa mga magulang ko, sa Mhm. pamilya ko, tsaka po Mhm. sa anak ko. Pinakilala ko po muna siya at saka sinabi ko naman po sa kanya na yun yung una niyang ligawan kasi hindi ko po siya sasagutin kung hindi niya makukuha yung loob ng pamilya ko. Tama. Tama. Mhm. Kahit, so, sumasama ang loob mo dahil nga sa mga ginawa ng ex mo sa'yo. Opo, hanggang ngayon po kasi parang naano pa rin po kasi may times na 'pag nagbi-birthday po yung anak ko gano'n po. Walang paramdam. Parang parang hindi niya po naaalala, parang sorry po naiyak. Mm. Okay lang, Naiiyak ma. kasi ako Okay lang. kapag po ano, kapag naalala ko yung mga gano'n kasi po, parang kinalimutan niya yung bata na parang Mhm. wala siyang anak. Parang Mhm. ang Mhm. saya niya ang saya niya sa bago niya. Although okey lang naman po sa'kin yun, kaso ang masama kasi yung naging bago niya kasi is may anak din yun sa iba Mhm. tapos parang yun yung binibigyan niya ng Oras, attention. atensyon. Opo, Mhm. kaysa dun sa bata. Hindi naman na po para sa'kin kasi wala na po sa'kin lahat yun, eh, kasi dahil sa dami ng ginawa niya sa'kin kasi ako naman din po yung nakipaghiwalay. Ang akin na lang po kasi sana is kilalanin niya man lang yung Yung anak bata. niya, Mhm. bigyan man lang po niya ng oras, yung dalawin man lang po niya, okey lang naman po sa'kin. Kaso parang 'pag nakikipag-usap ako sa kanya, 'pag
nagta-try po ako na mag-ano ng sustento sa kanya, manghingi na para pang nakikiusap pa ako na Mm. para pa ako nanlilimos na Mm. gano'n po, para pa po ako nanlilimos na para lang sa anak namin. Na Gano'n po, dapat parang kusa niyang Kusa binibigay. dapat. opo, para pa po siyang galit, gano'n po. Tapos lagi niyang sinasabi na ako daw yung nagloko kahit wala naman po akong ginawa. Napagod lang po talaga ako sa lahat ng pinaramdam niya kasi nagtiis po ako, sa ugali Mhm. na meron siya. Kasi nung time na simula nung nagkaanak po kami, parang nag-look forward na lang po ako, bilang asawa niya at saka ina nung bata, parang Mhm. gano'n po. Parang nawalan din po ako ng time ko nun sa sarili ko kasi sa kanila po ako nun naka-focus. Lahat Tsaka naman po binigay ko, hindi ko po alam kung ano yung naging kulang ko, kung bakit bakit gano'n niya ako tratuhin. tratuhin. Tsaka Kat, Opo. given na nagloko ka o hindi ka nagloko, hindi pwedeng dapat idamay yung bata doon sa mga pangyayari sa buhay ninyo. Maling-mali yun bilang isang ama. 'Di ba? Maswerte Opo. na nga siya, ikaw binibigyan mo siya ng karapatan na makilala yung bata at kilalanin din siya nung bata. Kasi may mga magulang na grabe ang pride. Hindi nila binibigyan ng karapatan yung ama or yung ina na kilalanin Kilalanin. yung bata dahil nga syempre nakagawa sa kanila ng pagkakamali yun eh. Mm. Parang yun na yung bawi nila. Ginagamit nilang instrumento na masaktan yung magulang ng isang tao dahil nga nakagawa sa kanila ng pagkakamali yung bata. Yun ang pinangsasangkalan nila, yung bata, para Mm. hindi makilala o lumaki yung bata ng malayo dun sa ama or Bigyan mo sa na nga tong pangalan nitong lalaking to ng siraan na natin. Charot lang, may darot. Ito Puwede naman po. Pwede daw! Mm. Hindi, pero Kaya, Kat, itong tinawag mo sa amin ngayong gabi, no? Damang-dama namin tong yung emosyon mo. Itong sakit na nararamdaman mo, hindi lang para sa sarili mo. O hindi na to para sa sarili mo, kundi para sa anak mo eh. Yes po, 3 years ko na po talagang simula po nung 3 years na po 'to na kahit po yung partner ko ngayon lagi ako nagso-sorry sa kanya na kasi lagi po ako nag-o-open ng gano'n kahit paulit-ulit na yung kwento ko kasi dumating ako sa point na hiniling ko na sana mamatay na lang siya, parang gano'n po. Kasi mhm. sa sobrang sama po ng loob ko Mhm. na parang hindi man lang niya inalala yung bata. Pero Mhm. yung ngayon po, yung anak ko sa totoo lang po, naaalala niya yung papa niya po. Parang Aw. parang inaano po niya, hinahanap niya po pero ine-explain ko na lang, gano'n po. Yun yung masakit Kat eh, no? Na binibigay mo naman ang lahat para dun sa bata. Ginagawa mo magpakatatay at magpakananay, pero tatanungin ka nung bata, sasabihin sa'yo, nasan si daddy? Naalala niya kasi. Yun ang Opo, masakit. actually po, 'pag sobrang sakit po kasi sa'kin ng gano'n na hindi ko pinaramdam sa anak ko po na kulang siya. Kulang siya eh. Lagi Yes. ko pong pinaparamdam sa kanya na kumpleto kami kahit Mm. wala siyang papa. Mhm. Pero po pero po kahit po yung partner ko ngayon, sinasabi ko na lang sa kanya na kasi siyempre po 'pag babaeng anak, alam ko po na mas maano siya sa tatay, eh. Mas malambing sa tatay po, 'di ba, 'pag babae yung anak. Mm. So, bale po yun po, lagi ko na lang po ine-explain sa anak ko na naghingi na lang ako ng pasensya sa kanya na wala akong contact sa papa niya, ganyan. Kahit na kaya ko namang tawagan yung lalaking gano'n, pero di ko na lang po ginagawa. Kasi gusto ko po siya mismo yung lumapit sa amin, siya mismo yung maghanap sa anak niya, hindi yung anak niya yung maghahanap sa kanya. Yun po, parang hindi po maalis yun sa ko na everytime na parang nagkaroon na nga po ako ng anxiety dahil sa kanya, dahil sa mga ginawa niya na hanggang ngayon nagugulo pa rin yung utak ko dahil po sa mga yun. Okay. Kat, okay lang ba na bibigyan ka namin ng oras para sabihin ng lahat ng bigat ng dibdib mo? Baka wala kang tao kasing nakakausap o nagsasabihan ng mga sama ng nararamdaman mo, Mm-mm. bigat ng dibdib mo, para doon sa ex mo. Oo. At kung sakaling kausap mo ngayon at nakikinig ngayon yung ex Nakikinig mo, ngayon. nakikinig siya ngayon, anong
Anong mensaheng may bibigay mo sa kanya? Baka rin kasi Um, hindi kayo inisip ko din, paano ba kayo natapos talaga na natapos? Di ba parang Yes. hindi kayo talaga nakapagbigay ng klarong plano, di ba, para sa future ng bata. Bata. Yung tinatawag Opo. natin co-parenting. Malamang Yes. sa malamang, ikaw, Kath, gusto mo lang naman talaga na magkaroon kayo ng shared responsibility sa bata. At nang sa gayon, lumaki naman yung bata, nakilala niya at nakikilala siya nung sarili niyang tatay. Parang ginagawa mo na ang lahat para sa Oh, sa opo. lalaking yun, 'di ba? Na hindi naman na dapat kung tutuusin, pero talagang binibigay mo para sa anak mo kasi alam mo na para sa kanya yun. Opo. Ano nga po, yung paghingi ko nga po sa kanya ng sustento, sabi ko na nga lang po kahit yung grocery na lang, kahit hindi na pera, okey lang tatanggapin ko. Basta kahit anong gamit na magagamit nung bata Mm. pagpapasok ng school, gano'n po. Yun na lang po yung hinihingi ko sa kanya, pero wala Wala po. pa rin. Hindi po talaga siya nag-ano. Tapos ano po, nagkahiwalay po kami ng walang maayos talaga na usap, Usap. kahit po sa mga chat talaga pong as in away din po Mm. talaga 'pag magkausap kami sa chat po. Mhm. Kasi po nag-aano rin po talaga siya, parang nagmamataas din po talaga siya, Mm. gano'n. Okey, Kaya sige. po walang co-parenting din po na nangyayari. Sige, Kath, eto ha. Kung sakaling nakikinig ang mister mo, ay yung itong ex mo sa radyo ngayon, at kung sakaling mapaabot, 'di ba, itong episode na ito sa kanya sa social media, anong mensaheng ibibigay mo sa kanya as if kausap mo siya ngayon? Ang gusto ko lang pong sabihin is sana man lang makonsensya ka, sana man lang, maisip mo yung may anak ka rin. Alam ko na na may anak ka na hindi nga lang 'yan, marami siyang anak, marami siyang panganay, gano'n po. Alam kong alam kong marami kang anak, pero sana yung anak ko babae, siya lang yung nag-iisang babaeng anak mo, na sana isipin mo naman, makonsensya ka naman kahit papaano na nakasama mo rin naman yung bata nung lumabas siya, nahawakan mo rin naman siya. Lang, isipin mo lang, kahit man lang batiin mo 'pag birthday, gano'n. Gusto sana kitang kontakin, kaso ayoko, kasi gusto ko ikaw yung lumapit sa'min. Yun lang, sana mahiya ka lang, baka meron ka pang kapal na mukha para humarap sa'min, para lang sa anak mo. Ayun lang po. Kahit natapos ka Opo. magbigay ng yung saloobin ng bigat ng dala-dala mo ngayon dun sa ex mo, maaari rin ba namin marinig yung mensahe mo para sa anak mo ngayong gabi na to? Sana ko po, actually sa anak ko na lang ako makuha ng lakas ng loob para pagpatuloy po lahat. Para po sa anak ko, um, lahat lahat gagawin ni mama para sa'yo. Pinangako ko sa sarili ko na mamahalin kita at bibigay ko ng buong-buo yung pagmamahal ko sa'yo. Hindi kita iiwan hanggang sa paglaki mo. Lahat ng pangarap mo susuportahan ko. Lahat ng gusto ko, lahat ng gusto mo ibibigay ko. Alam kong minsan nararamdaman mo na parang may kulang sa'yo, pero gagawin ko lahat para mapunan yun. Mahal na mahal ka ni mama. Yun lang po.
okey lang po. Sa mahigpit na Pasensya na po. yakap. Okay lang kahit naiintindihan ka namin. Mhm. Gusto ko yakapin ng sobrang higpit itong si Kath. Naiyak nga ako ngayon eh. Naiyak. Bigla nag-iiyakan ngayong gabi. Sorry po. It's okay. I mean, alam mo siguro, kaya ako naiyak kasi nanay ako eh. Mahirap yung, mahirap yung pinagdadaanan mo ngayon. Na para bang, tama yung term na ginamit mo, nililimos mo ng atensyon at pansin itong anak mo sa kanyang tatay eh. Na para bang lahat ginawa mo na, tiniis mo lahat. And I must say, base sa kwento mo, you were abused by your ex-partner. Tama ba? Inabuso ka nitong partner mo verbally. Opo. May physical pa. Physical din. Mm-mm. Pero lahat yun tiniis mo kasi gusto mo kahit papaano maibigay sa anak mo yung isang kumpletong pamilya. Mhm. Opo. Nung una po iniisip ko na paano ko magsisimula, gano'n po. Mm. Pag wala siya, may times po that time na parang gusto ko siya balikan, pero sabi po ng mama ko sa'kin that time, "Nasa sa'yo, pero para sa'min hindi na, kasi ikaw yung mahihirapan." Parang gano'n po, parang wag mo nang buuin yung basag na, parang gano'n po. Mhm. Eh, naisip ko rin, oo nga naman, may gap na eh. Ang dami na namin nasabi sa isa't isa na masasakit. Yun po, tiniis ko na lang po yun. Ta's ano po, nilaksan ko na lang po yung loob ko para sa Mhm. kanya. Para mapalaki po siya ng ganyan. Mhm. Ngayon ang gusto kong tanungin sa'yo, kumusta yung tingin mo sa sarili mo, Kath? Paano mo tinitingnan yung sarili mo ngayon? Tinitingnan mo ba yung sarili mo na empowered woman? Tinitingnan mo ba yung sarili mo na may value na babae? O nakikita mo yung sarili mo at para bang na-brand mo din yung sarili mo base dun sa kung ano yung nabanggit sa'yo dati ng ex mo? Nung ano po, nung una po parang na nanliliit po ako sa sarili ko dahil sa sinabi niya sa'kin that time na wala akong mahahanap na lalaki na tatanggap sa'kin, gano'n daw po 'pag nagkahiwalay kami. Parang naano ko po yun, nadala ko po yun, pero nung may nakilala po ako, tapos tinanggap naman po ko, dun po hindi ako naniwala sa sinabi niya. Naisip ko po na meron din pala akong halaga, meron pa rin pala akong meron pa rin palang taong kayang tanggapin yung sitwasyon ko at kung ano yung meron ako, gano'n po. Mhm. Mahalaga ka at kamahal-mahal ka. Yung mga taong tulad mo, hindi bibitawan ng taong responsable, mabuti, at may paninindigan. Kasi alam nila na yung taong tulad mo, ginto na. Thank you po. Napakamapagmahal mong partner, napakamapagmahal mong ina. Wala nang ibang hihilingin pa ang partner sa iyo. Ang matinong partner sa iyo. Pero kung maloko kang partner, may hahanapin pa talaga yung iba. Hindi ko alam kung ano yung magiging setup talaga ninyo nitong ex-partner mo. Pero lagi mo tatandaan na hindi ka naman nagkukulang. Mhm. Sumusobra ka pa nga eh. Minsan po may yung tita ko po kasi sa side ng father ko, close kasi sila nun. So, Mhm. siya minsan nagkukuwento po siya sa'kin tungkol dun sa ex ko. Tas sinabihan ko na lang po, if ever po na makausap niyo pa siya, sinabihan ko po na baka puwede niyang kamustahin yung anak niya, baka puwede niyang kontakin man lang ako para makausap yung bata, or kahit yung bata marunong naman na pong mag-cellphone yung bata, Mhm. gano'n po. Kasi ang sabi niya pa nga po nung huling-huli na
hindi siya magsusustento hangga't walang 18 years old yung anak ko. Hangga't hindi pa daw po marunong humawak ng pera. Sabi ko naman sa kanya is hindi ko nga kailangan ng pera, kahit yung gamit lang ng bata na magagamit niya, okay lang. Yun po, ganun po yung ano niya sa akin. Yun pa, pinipilit pa rin po niya na hindi siya magbibigay. Yun, tinanggap ko na lang po yun, hinayaan ko na lang po, inisip ko na lang po na kaya ko naman. Di ko kailangan ng pera niya. Parang ganun po, kasi inisip ko na baka pag lumaki na yung bata, baka hindi na kailangan ng bata yung pera niya. Mhm. Wala kang bang balak kasuhan siya, ipabarangay, o kung ano man? DSWD. DSWD. Actually po, may balak po ako, kaso nga lang po hindi ko alam kung saan ako mag-start po, kung ano po yung dapat ko pong simulan. Although may mga sinasabi naman na po sila. Saan bang lugar tong lalaki? Ngayon po, nasa Pangasinan po siya. Kailangan mo pumunta doon sa Pangasinan, tapos sa DSWD ka ng Pangasinan pumunta. Yun ang pinaka first move mo. Kung saan barangay sila. May mga na destinong DSWD na pwede makatulong sa'yo dun sa lugar na yon. Yun yung first move talaga. Ayan. Subukan mo yung option na yun. Kasi ako, dude, naniniwala ako na ang daming pwedeng mapuntahan ng pera na pwedeng ipang sustento ng isang ama sa kanyang anak eh. Kasi napakamahal ng mga bilihin ngayon. Yes. At kung iaasa lang lahat yan sa isang nanay, grabe ka naman. Anong ambag mo, sir? Ang Diba? ambag mo lang ba ay yung Oo. diba? Yun lang ba yung ambag? Gigil, no? Kakagigil. Kung baga ginawa ninyo sa sarap, tapos ngayong may hirap, wala Wala ka. ka. Kumbaga, magpakalalaki naman po kayo. Magpakaresponsabling lalaki naman. Mabait kausap si Kat eh. Oo. Diba? Para na lang sa bata, 'di ba? Binibigay niya na yung Totoo. oras ng bata. Pinapakilala niya yung tatay ng bata. Bakit may mga ama na nandiyan na nga eh, binibigay na nga sa yung Oo karapatan nga mo eh. eh. Ayaw mo pa. Grabe ka, feeling ko kakarmahin to. kakarmahin yun. Hindi man galing sa sa iyo, 'di ba? Pero there's a way, 'di ba? May way ang universe para ipadama sa iyo yung sakit na idinulot mo sa ibang tao, hindi lang ng doble kundi triple o mas marami pa. You will never imagine that kind of pain. Opo, totoo po yun. Ang ano pa nga po eh, yung sana yung partner niya sana. Kasi may anak din naman yun sa una niya eh. Kumbaga, Alam ka single rin. mother, opo. Single mother po yun, nakilala niya din eh. So sana man lang siya, 'di ba po, para maisip man lang Itulak niya. niya. Opo, sana man lang na sabihan man lang niya ngayon yung ex ko na, uy, sustentahan mo naman yung anak mo dun sa ano mo, ganun, parang ganun po. Totoo. Kaso wala po eh, hindi po, parang ano pa po, basta mataas po yung ano nila, yung tingin nila sa sarili nila. Alam mo, Kat, tama yung sinabi mo eh. Parang nagmamatter din talaga yung taong pinili ng ex mo eh, na makasama. Kung sakali mang napili niyang makasama na tipo ng babae na talagang may care, 'di ba? Hindi lang yung ma-pride. Sasabihan niya rin yung partner niya, nagsusustento ka ba? Uy, anak mo yun, sustentuhan mo naman yun. So, Opo, masasabi din natin kilala na po nung babaeng yun yung anak ko po. may something din talaga yung yung girl, 'di ba? Wala. At Wala mahirap baguhin yung utak ng ganyang mga klaseng tao. Lalong-lalo na kung hindi ang dami nilang excuses. Hindi talaga sila pumapayag na hindi sila mag-give in doon sa request mo na hindi naman para sa sarili mo kundi para sa bata. Tama. Para bang Oh. wala talagang pake, no? Mhm. Ano yun, kinalimutan na niya na may anak siya? O talagang nagbagong identity siya? Nagpa-plastic surgery ba siya? Kaya hindi ibang tao na to? Alam mo yun? Opo. Na para bang minsan sa buhay nyo, hindi ba kayo nagmahalan? Hindi ba fruit of love itong Yes, taong to? tama. Itong batang Tama. to? Mahal ng mga bilihin ngayon. Kaya sana talaga magsustento ang mga lalaking nag-i-enjoy naman na ngayon sa bago nilang mga buhay. Tama. Wala naman nang humahadlang sa inyo. Hindi man porke nagsustento kayo, titigil na yung buhay ninyo. Magsustento kayo At kasi saka- responsable kayo. Yes. Tsaka ano nila yun eh.
talagang obligasyon na hindi Oo. dapat talikuran. Habang buhay mo yan bitbitin dahil ginawa mo yan eh. Nag-anak-anak ka, nagbuntis ka, binuntis mo yung babae. Panindigan mo. Tsaka darating yung araw, pag lumaki yung anak mo, Ano Tapos may matanda kukwento? ka Ano na. yung kukwento mo? di ba? Walang kwenta yung tatay ko Di eh. ba? Walang kwenta yung tatay ko. Alam mo, hindi ko nga nakilala yun. Yung nanay ko, the best mom ever. Ganun ba yung gusto mong kwento na marinig mula sa bibig ng anak mo? I mean, ito para sa mga lalaking kabisyo natin na nakikinig ngayon na alam naman nila na nagkaanak sila Mhm. sa isang babae tapos Mhm. hindi pinanagutan. Mhm. Baka pwede pang magbago yung isip ninyo. Huwag niyong hantayin na gumawa ang tadhana ng paraan para magising kayo. Matapik kayo. Ito, Kasi kapag ginising kayo talaga ng universe na ito, sinasabi ko sa inyo, kawawa. pati mga buto ninyo manginginig. Totoo yan. Totoo yan. Opo. Inisip ko na nga lang po, yun na lang, sana po, ano na lang, kasi siguro, si Lord na yung bahala sa kanya. Mhm. Karmahin na lang siguro sana siya, ganun. Ewan ko po, basta, lagi ko, minsan, nung mga time po na yun, lagi ko na lang po pinagdadasal na, ano po, sana nga po mawala na lang siya, para wala na lang pakinabang lahat. Yung ganun po. Although, masama na akong tao sa dasal ko na yun, pero, yun po yun yung sama ng ano ko sa kanya, sama ng loob. And it's okay kung may sama ng loob ka doon sa ex-partner mo kasi kasama-sama naman talaga ng loob Loob. yung mga ginawa niya sa iyo. At nasasaktan ka hindi para sa sarili mo again kundi para sa anak mo. Yes. At yung anak mo habang buhay, habang buhay ka, habang buhay mong iisipin yung kapakanan ng anak mo samantalang siya hindi niya iniisip yun. So habang buhay mo din, dala-dala yung sama ng loob. Diba? Parang hindi siya matatapos, dude. Feeling ko, kasi hanggat walang nagiging pake itong taong to, pwedeng matulog lang yung sama ng loob, pero nandun pa rin eh. Yes. Totoo. Parang feeling ko Totoo. wala talagang hanggat walang resolution dito, hanggat hindi kayo nagtatagpo sa gitna, hanggat di kanya pinakikinggan at hindi siya sumasang-ayon dun sa gusto mong mangyari din, hindi kayo nagko-co-parenting, feeling ko, nandyan lang yan. Pwedeng matulog lang yung sama ng loob na yan, pero nandyan at nandyan pa rin yan. Mhm. Pero sana talagang ma-achieve mo ang kapayapaan, 'di ba? Sana i-bless ka pa ni Lord ng maraming pera, 'di ba? Sure yan. Ng mga opportunities Sure yan. para kumita nang sa gayon mabuhay mo Mabuhay mo yung bata. yung bata. Opo. May ano po ko, may plano din po kasi akong mag-abroad po. Mhm. Sana pala rin po. Ganun. Pagdarasal ka namin. Pero sana wag muna sa Middle East. Mhm. Magulo pa. Hindi naman po. Mga Taiwan po siguro. ganun. Ayan. So, Kat, may gusto ka pa bang sabihin? Ngayon po, yun lang po. Lagi po ako nakikinig sa inyo pag nasa office po. Thank you. Thank you. Ang hirap din maging pang-umaga. Mahirap pang-gabi, di ba? Pang-gabi ka ba ngayon o pang-umaga ka? Pang umaga po yung pasok. Pang-umaga. Ayan. Ingat ka palagi ha, Kath. Opo. Ngayon po yung anak ko nasa mother ko po, dun po nag-aaral sa kanila. Ayun, at least may katuwang ka, no? Kumbaga, ang mga magulang mo rin talaga, ang nanay mo, kahit na sabihin natin na-disappoint sa mga naging desisyon natin sa buhay, nandyan at nandyan pa rin Lagi para nandyan, saluhan yes. tayo. Ganun naman siguro talaga pag nanay ka, di ba? Lahat ng sakripisyo gagawin mo para sa anak mo. Anyway, Kath, maraming salamat ha. Thank you din po at nakausap ko po kayo kahit pa paano po. Napagaan naman. Opo. Gumaan naman po yung pakiramdam Oo ko. nga eh. Pero bumigat yung yung ilong ko. Sorry po. Charot with darot. Na-imagine ko din kasi yung mga ganyang pangyayari. Thank you so much, Kath. Yan po ang ating top secret caller ngayong gabi. Kath, 28 years old from Taguig Taguig. City. Isang single mom. And kasalukuyang may partner na iba. No? Kaya lang hindi pa rin niya talaga maialis yung sama ng loob sa kanyang dibdib dahil nga sa hindi pagkilala ng ex-partner niya sa kanilang anak. Bata. Bye-bye, Kat. Bye po. Thank you so much po. God Magandang bless. gabi rin po. Bye. Nakakalungkot doon. Oo, dude.
Kasi dude alam mo habang nagkukwento siya, nagpa-flashback sa akin yung hirap ng nanay. Alam mo yung wala namang mukha yung nanay pero alam ko yung bawat hirap. Simula sa pagbubuntis, panganganak, yung level of pain kapag nanganganak ang isang babae. Wow, grabe pa nagko-contract. Tapos yung pagpapadede, yung pag-iyak ng bata, wala kang tulog, puyat, pagod. Tapos isasabay mo pa yung trabaho mo dun. Kakapagod, dude. Tapos ang maging ambag lang sana nung ex-partner niya sa kanya, financial. Lahat sa kanya yung legwork. Hindi pa maibigay. Parang, grabe talaga. Ako, nasasaktan ako, hindi lang para dun sa babae, kundi para sa bata. Kasi lahat kino-cover na nung nanay. Pero ang hindi niya ma-cover, yung cover nung tatay. Yes. So, Sa parte ko naman, dude, sa akin naman, sinisilip ko naman dito yung mga tatay na pilit nilang ginagawa magpakatatay pero yung ex-partner nila ayaw bigyan ng tsansa. Maraming ganun, dude eh. Mataas masyado yung pride nung babae naman na hindi nila talaga gusto ipakilala yung bata. Pero yung tatay naman ay nagsusustento, nagbibigay lahat-lahat. Hindi ko alam bakit may mga ganong babae. Katulad nito ni Kat, tingnan nyo, may ganyang babae na siya na mismo nanlilimos. 'Di ba? Pero dude, oras. wag din para sa nating bata. i-invalidate yung mga babae na binlock talaga nila yung ama nung bata. Meron din naman akong naisip before. And may kakilala ako dahil sa kanya naisip ko yun. Na kaya binlock niya yung tatay dahil nakagawa talaga sa kanya ng maling-mali. Sa kanya. Yun na nga eh, Pero hindi maling-mali. sa bata. Pero dude, it's also a reflection doon sa mismong pagsasama nila doon sa bata. Parang may ganun eh. Ganun siyang sinasabi. Tapos, parang naisip ko nun, okay, so anong kinalaman nga nun doon sa bata? So, meron pang mga hidden na parang hindi niya na nabanggit sa amin. Pero base dun sa context ng mga pinagsabi niya, parang hindi nga present father. Ang gusto lang niya is magkaroon ng parang co-parenting pero hindi na sa iyo yung bata. Kumbaga dito na sa side ko. O hindi pwede yun. Yung Dapat ganun. may karapatan yung nanay dyan. At 7 taon bago magdesisyon ng bata na depende yan kung paano. Tingin ko mali naman yun. Kung kukuhain ng ama yung bata. May ganon. Hindi, mali yun. Sa akin, dapat co-parenting lang. Tapos, bibigay mo lang kung ano yung Kaya dapat. binablock. Dadalawin mo, pupunta ka dun sa mismong lugar. Basta papayagan ng nanay. Mm. Mali yun. Kung kukuhain, mali. Wag kaya maintindihan din natin yung mga ganong klase namang mga nanay na nagbablock ng kanilang mga ex-partners. At saka, depende talaga sa root ng ginawa eh. For example, may iba pa, nabasa ko ito dati, yung bago sila maghiwalay, pinilit siyang makipag-sex sa kanya. Yung mga ganong klaseng level of abuse, 'di ba, from a certain person. Kasi nakabuo. Kasi hindi. Kumbaga may anak na sila before that. Tapos ayun, bago sila maghiwalay, para bang na-rape pa siya. Dahil nga ayaw niyang makipaghiwalay dun sa taong yun. So, basta ang haba pa nung na yun, nung kwento na yun. Pero hindi ko siya nakakalimutan dahil isa to sa mga sumasalamin sa mga nangyayari sa mga kabisyos natin, 'di ba? So, salamat, no? Sa mga kabisyo natin nagtitiwala sa atin na makapagbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto. Tatandaan ninyo na hindi ka nag-iisa. May kasama ka. Kasama mo kami, Kabisyo. Dito sa 90.7 Love Radio Nakasama ninyo si DJ Rakitera. at DJ Titan Jallo. At ito pong kantang ito. Ay handog namin para sa inyong lahat, mga kabisyo. Ngayong oras ng 11:58 p.m. awitin ng December Avenue, Ahon. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!